episode 2? No, not episode 2. Episode 3 of the BMW Restoration, Rescue, Repair. Lahat na ng letter R. And rar. Hi, Calix. Sorry Wow. I have to put you with this shit ha. Okay lang. Okay lang, hindi ka galit. Hindi naman. Magalit ka sa auto kasi ang hirap gawin. Hirap gawin. Kasi naman, nagbago na naman. So yun, ito yung challenge sa likod. BMW and Mercedes-Benz, isa sa mga pinakaputang ina talaga gawin. Kita nyo kung gaano kalapit yung clearance natin. Loob lang. Shoutout kay Rico and his legacy. So yun, ganyan kahirap gawin yung clearances natin sa BMW, lalo sa Mercedes, di ba? Oo. Gumagalaw yung mismong arm habang bumababa siya. So we need to find the center. Okay? So ano pa ang problema natin besides this arm? Yung shocks natin, kung kita nyo yung shocks, maliit ang clearance. Yung arm, maliit ang clearance. Pero sa side na sa likod dyan, Calix, okay na? Kasi yung isang... Oo. Kasi yung isang daliri dyan. Basically, itong arm na lang talagang ito, tsaka itong shocks. And yung stub link naman niya malayo. So, tinan nyo yung sa Lexus. Kung gaano kayo yung difference. Lexus, kita nyo, meron siyang curve, oh. It's curved out like that. Kasi yung shocks niya malayo. And then, stub link lang ang problema lang sa Lexus na yun. Pero kasya ang daliri ko dyan. As long as kasya isang daliri mo, okay? Kasya daliri, okay yun. Mag-expand man siya, meron pa siyang place to move. So, yun yung ginagawa ngayon sa BM. And then, yes, all electrical system ng BMW is already done. Alright, ito yung system namin. Yung valve niya, pininturahan namin na black, as we said from the previous video. Yung pump niya na may tamang rating at tamang relay. And inayos na namin lahat ng wiring ng auto. So ito na siya, hindi na siya cesspool of a fucking mess of a wiring. So lahat naka-insulator na papunta sa loob ng auto. Ito pa rin yung tank niya, wala tayong magagawa, he's on a budget. Pero biruin mo, 90k na magagastusin ito Pero budget pa rin yun, it's a budget pa rin. So sa dami ng problema ng auto, umabot na doon. Halos nag-brand new na nga siya, pero syempre he's aiming for that height sensors package na medyo tipid pa. So ayusin natin yan. All good na siya. So wala naman tayong wiring sa harap. Wala naman talagang wiring sa harap ang gagawin dito kasi yung unahan, wala namang battery sa unahan Yung hose line, inayos na rin namin. Ngayon, yung kanyang shocks, good news. Yung kanyang shocks sa unahan, buhay pa ba to? Buhay pa yung shocks? Buhay pa yung shocks sa unahan. Good news is, magagamit pa naman natin yung plate sa unahan and bag sa unahan. Kailangan lang natin counterbore yung plate niya. And then, okay pa naman. Tama naman yung sukat. Thank God. Papatan lang ng O-ring. Basically, re-refurb lang namin yung unahan. So, wala tayong masyadong problema sa unahan. Maluwag naman yung clearances sa unahan. Wala tayong issues doon. So, ang pinaka-challenge na lang dito is yung rear bags. Basically, tapos na yung BM in electrical stability and electrical system. Wala na tayong problema doon. Kailangan na natin problemahin sa BMW yung ito, yung rear bags, has to be perfectly aligned. And then, kailangan natin siyang i-refurb na lang yung unahan. And that's it. Isa pang challenge is yung height sensors. Mahirap sa natin nilalagay yung height sensor dito. That is the challenge. So, sa likod madali, sa harap mahirap. Gagawin natin yon within this week. Kailangan muna matapos yung electrical stability ng system bago gawin yon. The compressor don't stop. I have to stop the video. Ayun, sorry na putol, ang ingay ng compressor kanina. So, that sums it up for this section of the vlog for the BM. We're going to assemble this tonight. We're going to try to put it down. Okay, initially lang, tingnan natin kung ano mangyayari at kung sasabitan ba siya pag full load na yung auto. Kasi medyo crucial yung likod. We're going to try to put it down. And then, yun. We'll see you in a bit. Daming ginagawa. Bros, daming ginagawa. Thank you sa support. So, yun. See you in a bit. What's up, guys? So, asalabang tayo ngayon. We're going to meet Neil, the owner of the BMW, because we need to get his stock shocks. Kasi yung shocks nung Tain niya is walang lock yung likod. Yung bottom nut nung Tain coilover shock absorbers niya, walang nut. So pag bumagsak yung lower control arm, pumapatong yung shock sa may control arm and it's delikado at lumalagotok. So you're going to probably see the BMW go down tonight, pero we still have to do some extensive testing kasi very crucial yung likod.
once magkamali ka, sasabog yung bag. So, we need to take precautions talaga. More precautions and more precautions and more precautions. So ngayon, we're just gonna wait for him and get the shocks, then go back to Lipa. Might as well get some food here while we're here. And shout out to Alabang peeps. I saw a Countryman na Mini Cooper at saka CLA 180. So, ang ganda ng mga kotse dito talaga. So yun, see you in a bit. Malapit na ba si Neil. I'm gonna get the shocks and then go back. So we got the shocks. Okay, sorry Lexus, gamitin mo na kita pang karga ng gamit. Okay, although patay siya, okay, patay. We get it, pero we need the lock. Ito kasi yung nangyari eh. Yung sa tail niya, okay, shoutout sa mga pumukpok nito. Yung sa tail niya, putol to. So we need that. Yun lang, that's it. For the safety lang. Pero he still needs to buy new shocks. So anyway, see you at the shop. We're gonna go back. See ya. Okay, kakauwi ko lang galing sa Alabang. Sakto. Kung okay lang, meron naman ako dito. Pero search mo muna yan. Ngayon, palitan muna kaya tayo ng shocks bago natin ikabit yan. Kasi mamaya mag-test drive ako, mangalas yung shocks niyan. Kunin ko. So yan, ngayon nasa shop na tayo. I-ready na ikabit ito. Bakit ibababa muna? Kailangan i-testing kung tama ang ating distances. So sakto lang dating ko. Bababa na nila. Bago ibaba, we can actually replace the shocks. So hawak ko na ngayon. Kalix, oh. Para ano, pre? Mahirap kung yan i-test drive natin yan ang shocks niya. So makikita kaya? Try natin. Ilaw mo ilaw. Baka na lang vlog ka may tugtog. Ngayon talaga, may tugtog. So ito kasi yung problema niya, kita ba? So kita nyo yung parang nakasuksok doon sa ilalim. May lock sa ilalim yan, putol na. Okay, so aminado naman yung client na may sira talaga yung coilover niya. Well, shock absorber ng coil siya dati. So sa ngayon, yan yung nawawala. Wala, putol yan dun sa isang shocks. Kaya muntik na matamaan si Philip sa mukha ng buong auto. Actually, tinamaan. Tambucho lang. Buti na nga lang eh. So, yun yung gagawin. Ano ba? Baliktad ba yan? Hinihigop na eh. Hinihigop na? Oo, hindi. Hinihigop na yung shocks. Ewan ko. Buhay pa ba yan? O patay na? Yan na nga, sinasabi ko. Patay na ba yan? Deads to. Deads talaga. Sabi ko sa kanya, deads. Oo, sabi ko sa kanya, deads yan eh. Pero wala tayong magagawa. For the sake of safety, mas maganda ikabit yan kasi ito walang lock. Ito patay, pero may lock. Ano pag gumalaw yan, tapos kumaskas sa bag? Hindi, ang mangyayari dyan, Brad, yun na nga, isa pa yun. Diba? Wala, Ano dedo yan. Na-dislocate yun, tumama sa pag na-trap na ng... Kaya nga tinakbo ko na ngayon para bago ibaba, sure na sure. Tangina, buti nga, hindi nangalas yan ang tinakbo mo eh. Kaya nga eh. Pero wala rin ako na rin eh. Hindi, kasi hindi ka naman nagti-3-wheel. Hindi naman ako nag-3-wheel. So yun, bababa na nila. At least, buti na lang kamo, hindi nga. Yun na, kaya tinakbo na natin yung shocks. So, I went to Alabang to get the shocks. Siyempre, 2 birds in 1 stone lagi ako. E di nag-chill na rin ako doon na saglit. Pero, kumuha na rin ako cutting oil. I have to cut some plates. Tangin nang yan. Kunyari lang. Anyway, time-lapse muna tayo. I have to put down some stuff. Kailangan ko din double check lahat ng gamit. Kailangan ko tumawag. And I'll get back to you in a bit. Alright, so ngayon nandun tayo sa sinisilip natin yung ilalim ng BM. Kita nyo yun? Naka-air out tayo, pero hindi tayo lumalapat doon sa air yun. Ewan ko if makikita nyo, I'll try to zoom in on the digital zoom. Sobrang gabuhok. Ga-cardboard yung nasa likod, pero ito air out ito. Hindi siya moving.
pag yan ay nagkahangin, liliit yung bag kasi tataas siya. Tsaka hindi ka naman pwede gumalaw ng ganito kababa. Sobrang liit ng clearance natin. Oh, sa wall sa likod wala. Hinakapa ako eh. So, double check mo yung kabila, Calix. Yun, nakababa na yung BM for now, pero we're checking our clearances before we actually put height sensors on this. Kailangan nating ma-double check lahat ng clearance natin. So yun, for now, so test drive muna tayo ng BM. Testing the rear bag kung tama na ba yung placement. So very crucial kasi i-risk namin yung bag ng client. Pag tama ang gawa namin din okay. Kung hindi tama ang gawa namin, sabog yun. So yan natin. Dapat siguro dalawa auto natin, Philip eh. Anyway, kailangan natin i-test drive. Sabi ko, dali natin yung Lexus. Ano, ikot tayo sa Lexus para safe. If ever masabugan, wala tayong tools. Sige, para not sure. Daanan natin si Utoy. Okay. Ang baba ng auto, tapos ganito ka komportable. Wala kang maramdaman na Wala alog-alog. Pero nung nakakoil yung likod. Ganda nung ganda talaga ng ride pag naka-air. Woohoo! Bias talaga to si Kyle. Pero seryoso, kita nyo naman sa video. Baba natin, puta, kita nyo kanina. Ang ina, fender to lip, nananakbo tayo fender to lip. Tapos, ganito yung ride. Sige, obserbahan natin. Kailangan ko kunin yung Lexus para makapag-convoy kami ni Philip. Pagbibigyan ko to. Picture daw magkatabi eh. Manual ito. Sayang yung gas ko. Ano mamatay ah? Ganda ng ride, bro! Ang baba niyan ha, oh. Tanginan Neil, ang ganda ng ride, ang baba, putang ina. Rolling what? Wala na yung kalampag sa harap. Wala na rin yung kalampag sa harap kasi okay na yung top. Putang ina, hawa ko. Kakaliwa kanan ko ha. Tangina, wala nang ano, hindi nalaban yung unahan. Kasi yung top May mo. kabig pa nun. Ngayon, walang kabig oh. Nung dala ko may kabig. Sarap nung ride, tangina, ganito kababa. Hindi ako makapaniwala, tangina. Comparable dun sa ano ko. Dare I say, kaparehas ng Lexus ko yung ride. Tangina. Baba mo niyan. Oo, ang bigat ng puwet, no? Oo. Tangina, sarap nung ride na to mo. Tining ng mukha ko. Sige, wala namin yung ano. Huwag ka nang pumasok at baka sumabit pa. U-turn ko na lang. Wait mo ako. Sundan kita gamit yung Lexus, ha? Sure. Wait lang, U-turn lang. Baba mo! Alis ka na yung likod! Baba! Ang baba, dude. Bye. Baba, grabe. Tangina, ang ganda ng wheel well ng BMW E90. Sobrang impressive, dude. Anyway, going to go to Petron. Kasi wala na naman akong gasolina. As usual, gas ko na 1,000. Wala na akong gas. Woo! Lexus. Lexus pa more. Tangina, mas tipid pa Subaru eh. Anyway, we're going to go to a gas station. Ikot lang kami around Lipa. Check lang namin if walang gas-gas yung bags later. After a quick run, syempre maglalaro suspension. Tingnan natin kung anong kakalabasan ito. And we're rolling at very low pressure sa likod. Or talagang mababa lang yung up ng likod. Yan natin.
Sana naman walang puglan. Peace cap. Malayo naman yung shocks. Ito yung arm. Pasok ang daliri ko eh. Tapos yung sa pader. Sa kabila wala yung naman. tignan mo. Ha? Malayo dyan, sa kabila yung tignan mo. Kabila naman. Okay, sa kabilang side. Idol ko talaga si ano. Shoutout kay Calix. Shoutout sa mga pumalo na shocks. Tangin na, anong klaseng tao ka? Papaluin mo yung shocks? Pinatay eh. Tangin na. Ewan ko ba? Anyway. So, on the next chapter of... Bulol na. Pagod na. On the next chapter of this build, we're going to... Uy, air out daw. Okay, on the next chapter of this build is... Kakabit na muna namin yung height sensor. Mukha naman pasado yung pangilalim. Thank you, Calix. Napakagaling mo talaga. Sa lahat ng pangilalim ko, ikaw nang bahala. Ikaw na talaga. Sana all talaga. Okay, set mo na. Larga na tayo. So anyway, thank you for watching episode 3 of the BMW E90 Rebuild, Restoration, Repair. Okay? So, this is not yet done. Ayusin pa natin. We're going to have to double check everything again pag umaga na. But so far, so good. Pasado na siya. And kailangan natin ikabit muna yung height sensors for further improvement. Right, for now, see you in the next episode. Thank you for watching. Like our Facebook page. Hit that bell icon for YouTube. Wala ba yan? Meron din. Okay? Please subscribe to our YouTube channel. Hit that bell icon for the notification. And I'll see you in the next episode. Bye.